usa siya sa inyo madunggan nga mosyagit og Let's Vault In sa Voltes 5 Legacy. Siya si Miguel Tan Felix, usa sa mga ikahinamang aktor sa Kapuso Network. Siya ang nagdala sa papel na si Steve Armstrong kinsa kinamagwang anak nila ni Neil Armstrong ug ni Dr. Mary Ann Armstrong. Niadtong semana, break time muna siya sa pag-celebrate sa kalibutan kay nakipiesta ug nakisadya siya ngadto sa Tacloban City subay sa kasaulugan sa Sangyaw Festival 2023. Maupayhan aga, Miguel, at welcome back dito sa GMA Regional TV Live. Miguel! Hello, good morning. Very refreshing ang morning ko dahil again, nasa ibang city ako. Wala ako sa Manila. Sarap ng food from hotel. Yun, masaya naman dahil medyo napasarap yung tulog ko dahil ang haba nung parade. Pero nag-enjoy naman ako kahit na medyo mahaba. Well-rested naman ang morning ko. Miguel, is this your first time ba sa Eastern Visayas? Ano yung mga nagustuhan mo dito? Maraming beses na ako nakapunta dito sa Tacloban. Siguro, actually dati nag-tree planting pa kami dito. Siguro ang magugustuhan ko sa Tacloban yung mga taong nakakasalamuha ko dito. Sobrang masasiyahing tao. And of course, nakisaya ka rin sa Sangyaw Festival 2023 on board ng isang Voltes 5 Legacy Float during the Sangyaw Parade of Lights. How memorable was it for you, Miguel? Ay, ang saya ng parade dahil kitang-kita mo yung mga tao, nag-enjoy sila. Kahit mahaba, medyo nakakapagod. Mainit na tinanggap ang Voltes 5 Legacy ng lahat ng Pilipino. How proud are you na parte ka sa success nito? Sobrang proud ako sa Voltes 5 Legacy dahil kumbaga, pag pinaghirapan niyo talaga isang bagay, dapat maging proud ka eh. And alam ko naman na bawat isa sa production, sa cast, binigay talaga yung 100%. Miguel, what do you admire the most sa karakter mo dito bilang si Steve Armstrong? Si Steve Armstrong, ang gusto ko sa kanya, ano siya, selfless. Binibigay niya, madalas iniisip niya muna yung kapakanan ng team, ng mga kapatid niya. At ano-ano pa ang mga exciting scenes na aabangan namin sa Voltes 5 Legacy? No, marami pa kayong dapat abangan. Actually, itong mga pakulong ng mga Buzanian, umpisa pa lang to eh. Ang dami naming ilalabas pang Beast Fighters, yung story. Yun, kung ano mangyayari kay Steve and Jamie ngayong umamin na si Jamie kay Steve. And of course, Miguel, please thank all our kapuso dito sa Central and Eastern Visayas sa patuloy na suporta nila sa Voltes 5 Legacy. Gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng nakasalamuha namin sa parade. Sobrang nag-enjoy kami. Sana nag-enjoy din po kayo. Si Isabel din nag-enjoy yun, for sure. Daghang salamat sa iyo, Miguel!